Mga bossing, so again, lagi kong reminder sa inyo, since nandito tayo sa ganitong situation ngayon, always stay safe at stay at home. Okay, so dito tayo sa simple discussion muna. Regarding naman to sa mga audio terms and definition, so para magkaroon naman kayo ng idea. Ang di-discuss na lang natin dito yung mga talagang almost everyday nyo na-encounter or nakikita, no? Pero maglalagay ako ng link para doon sa complete list. Okay, so audio terms and definition. Yung audio terminology can be confusing and ambiguous kasi makakonfuse kayo minsan sa ibig sabihin nito or para saan, etc. Diba? Tapos, yun, mga basic list ng common words ang ating i-discuss. So, ang i-discuss na lang natin dito yung pinaka-basic, yung almost na lagi nyong na-encounter. Pero may complete list, ilalagay ko ang list sa description. Okay, so sige. So, yung first of it is acoustics. So, acoustics is, ayan, so English, ang definition niyan ay the science or study of sound. So, yan yung, kumbaga, yung, yung different, kagaya ng ginagawa sa equalizer, no? Yan yung acoustics. Yung, yun nga, dyan nyo ma-check, adjust, and, determine kung anong sound ang gusto nyo. Yan, dyan pinag-aralan yung acoustics. Okay? So, iba-ibang klase ng tunog or sound. So, alternating current, especially, yan yung ginagamit natin dito sa Pilipinas. Yung ating AC, yung nasa ating outlet ay alternating current yan. Okay. So, ang ampere, unit of measurement for electrical current in coulombs per second. So, ang ibig sabihin po niyan ay yung amperahe po ng isang power supply. Kung gaano siya, anong unit or sukat niya per second or per scale. Parang ganun po yan. So, paliwanag natin yan sa next discussion. So, amplifier and electrical circuit designed to increase the current or voltage of an amplified signal. Napaliwanag ko na yan sa isang discussion. Okay. So, amplitude, ayan yung madalas makita nyo sa FM. Okay. The relative of magnitude of a signal. Yan yung amplitude. So, attenuation, yan din yung nakikita nyo sa inyong mixer, equalizer, basta't may potentiometer, yan yung attenuation because it is a reduction of an electrical signal. Okay? Yun. So, audio frequency, yun. Acoustic spectrum of human hearing. Generally regarded to between 20 Hz and 20 kHz. So, yan yung frequency ng bawat tunog, bawat sound. Kaya sa equalizer, di may high, may mid, and low frequency. So, that's it. So, baffle, yan yung definition of board or other planar surface used to mount loudspeaker. Yan yung mga speaker boxes. Baffle. Okay? And bandwidth. What is bandwidth? Sabi nila, the range of frequencies reproduced by an amplifier or transducer. So, yung bandwidth po ay, okay, dun sa sa crossover. Diba? May bandwidth frequency adjustment yan. Sa equalizer, ganun din. So, yun ang bandwidth. Okay? Okay, ito pa yung mga tanong, no? Yung band pass enclosure, yun yung mga type ng subwoofer boxes na mostly ginagamit yan sa high output volume with importance of accuracy. Parang sa mga live band. Okay? So, mas advisable na gumamit ng mga band pass enclosure sa mga live band setups. Okay? So, ano yung mga band pass enclosure na yan? Pwede sabihin natin yan, RCF, pwede yan. L-ported, pwede rin yan. Etc. Basta yung sa ganyang setup, Okay, unlike kasi doon sa MCB or ibang boxes, matigas at bayo. Pero sa band pass enclosure kasi dapat malambot, na-emphasize yung bass, okay? So, what is a band pass filter? An electric circuit designed to pass only mid-range frequencies. So, alam nyo na mga bossing. Okay? Filter acts as high impedance to frequencies out of its pass band. That's it. Tagalogin pa natin. Siguro hindi na alam yun.
And, so bass, it is low frequency, di ba? The low end of an audio frequency spectrum between 0 Hz to about 20 Hz. So, yan yung low frequency na nasa kaliwa facing your equalizer. Depende yan kung ilang band ang inyong equalizer. Mostly nasa 4, 5, or 7 sections yan. So, depende nga sa dami ng band. So, pa ba yung mga importante dito malaman nyo? So, capacitor, yung nakikita nyo sa inyong power supply, amplifier, no? Ayan yung charge storage between made up of two metallic plates separated by a dielectric with equal but opposite charges. So, yung equalizer lang, yung capacitor kasi, pag, di ba, pinatay nyo na yung inyong mga unit, may charge pa rin yan na kuryente, nagdi-discharge yan. Hindi yan basta-basta, pag off nyo ng kuryente, ay wala na siya. So, again, kung magbubukas kayo ng mga equipment, pag tanggalin nyo pala ng plug, huwag nyo kagad hawakan yung board dahil pwedeng nakakonect yan sa capacitor which have a charge pa. So, dapat yan sino-short nyo yung inyong AC plug para ma-discharge agad siya. Okay, so, yung sabi ko nga yung mga kailangan lang, crossover frequency. So, yan yung the frequency at which a driver's roll off at. Usually, when response is down to 3 dB. Yun yung mga nakikita nyo sa inyong crossover. Okay, na adjustment. Yun yung crossover frequency. Then, decibel. So, yun yung dB, decibel. No? According to this website, a logarithmic scale used to denote a change in the relative strength of an electric signal or acoustic wave. It is a standard unit for expressing the ratio between power and power level. Using a logarithmic relationship for power, PdB 10 with the power of plug pin. So, masyadong malalim to. So, yung decibel, yun yung scale or sukat kung gaano kalakas ang power na pinoproduce ng inyong sound system. O sa mga tambucho, ganyan nga din, di ba? So, skip natin yung iba. So, direct current, yan yung mostly ganito ang design yan. Ang inyong mga amplifier ay kumukuha ng power sa AC. Pag yan, from AC, dadaan yan sa power supply nyo. The power supply will convert it to direct current bago i-supply sa inyong system board. Okay, basic. Dome tweeter, a high-frequency speaker driver with dome-shaped diaphragm usually made of metal or silk. Okay, alam nyo na siguro yung mga dome tweeter. So, yun siya, di ba? So, driver, a loudspeaker unit consisting of electromagnetic components of a speaker, typically magnet and voice coil. Yung mga driver unit na nakikita natin. Okay. So, enclosure, a box that contains the drivers. Same as baffles. Pero pwedeng yung mga column. So, full range, a speaker designed to reproduce most of the sound spectrum within human hearing. Full range, yan yung basic niyan yung trompa. Full range yan kasi malayo ba to. Okay. Yun yung basic. So, marami yan. Makikita kayo may mga designs na mid-high dyan na pang full range. Yung iba naman pang battle or etc. Iba-iba siya. Okay. So, So, high-pass filter, kasi meron tayong low-pass filter, electric circuit that passes high frequencies but blocks low ones by acting as large impedance to those frequencies. Okay. So, yan yung yan yung pwedeng gamitin. Yan yung makikita nyo sa mga passive na crossover. Yung nilalagay nyo sa loob ng inyong mga speakers. Kung ayaw nyo gumamit ng active crossover, no? Isa pang basic nakagaya niya na pwede na sabihin ay yung inyong mga dividing network. Kasi yung dividing network, may section nyo na para sa mid and high at meron din para sa low lang. Ibig sabihin, pagdating dun sa high pass filter, hindi pumapasok yung low frequency para hindi masunog or masira ang mga tweeters. Okay. So, ano pa bang hindi natin nabanggit na madalas ninyong encounter or ayun, yung RMS, acronym for root mean square. Okay. Yan yung RMS, ha? Using audio to help rate the continuous power output of an amplifier or input capability of speakers. So, yung RMS po yung rated power, mga bossing. Yan yung rated power. Okay, so, pag kino-compare nyo yung
power ng power amp at integrated amp. Bakit ganun, bossing? Diba, diniscuss na natin yan sa isa nating video. Yun yung RMS, between RMS and PMPO. Okay. Satellite speaker, yung small speaker with limited bass response. Yun. Often design dyan para sa mga high and mid frequencies. So, hanap pa tayo ng yun, subwoofer, a loudspeaker designed to reproduce bass frequencies. So, ang subwoofer po, low lang ang kanyang binabato. Mostly, mas maganda siya sa low. Pwede nyo namang gamitin yan, no? Pero mas maganda pa rin na kung para saan ang isang speaker, doon nyo siya gamitin. Kung saan siya naka-design or kung saan siya naka-configure. Ayun. So, lastly, wala doon sa list eh. So dahil so again, kung meron kayong mga ibang questions dito, ipopost ko yung baka meron akong hindi nabanggit, no? Sabi ko nga ay tag dito. Yung mga almost everyday nyo lang na encounter. So popost ko yung link sa description, pakihanap na lang ano po ang mga hindi ko nasagot. So, yun pala. May nagtatanong din pala nito, no? Since nabanggit ko yung since nabanggit natin yung RMS, ano po? Hindi natin yan hindi natin yan i-discuss ng todo kasi nagkaroon na tayong discussion yan doon sa isang video natin. So, yun naman, yung PMPO naman, mga bossing, ay peak music power output or peak momentary performance output. Okay? So, more thou choose figure of merit. Interest more advertising copywriters than to consumers. Pero, pinaka-basic niyan, mga bossing, halimbawa, yung nakalagay sa inyong mini component ng Arroy 1000 watts, tanggalin nyo isang zero, 100 watts siya RMS. Okay? So, again, mga bossing, ingat-ingat tayo dyan sa stay at home, sundin natin yung kung ano yung inutos sa atin ng inyong nasasakupan or government. Okay? Kaya, ano pa mga bossing, medyo sad tayo. Mag-isa tayo sa bahay. Tapos, lock at home pa tayo. So, Rakenrowwlll tayo mga bossing. Pag may questions lang, leave a comment. Stay safe, stay at home, and Rakenrowwlll.